Nagpata kayo ito. Ipapadala ito. Yan, ipadala ng bitin. Iya. Ano ito ka, Jeffon? Matahon na ka? Iyo. Sabi kang, Ani ka na. may paman, may ano, pariyayan, dumaan, matahon na. Mapamubas mo na kita. Tumutulog ka na naman.
Ano man yan? Kaya day? Oo. Ano na sana? Huwag ka naman. Oo.
nag-aabo ka. Dahil man pwede, dahil. Cellphone ka na dyan.
Photo, ay photo paper art.
Ayan, bahay ko po. Tama. Pasyat ka wala rin. Wala naman siya. Sino ba DJ? Ha? Wala naman siya. Buka na ng tulong. Ano na? Tulong, tulong.
Yeah. Suma naman. Ano? Suma. Ano yan siya? Ha? Ano yan? May nakarami sa sana. So, apa? Yan. Ano yan kayo na computer? Ah. Eh. Yan ang computer. Saan sila? May post sa mga ano. Ayun. May ating sila. May nawawas ka nila. Ito. Communicating. Pangit, hindi nga, pwede gano'n. Dalawa sa likod. Pwede yan. Pwede din. Ano yan? Sa'yo pa kayo. Sa'yo. Takot ka ng buko. Wala pa. Saan yun yan? Sa Manila. May nagbawa ba kayo po? Okay, yan. Gusto mo po? Kayo nagbawa. Kaya, Sa'yo. sa restaurant sa Manila. KFC. Nagbawa ba kayo? Kaya ang isip ko ako mga po. Gawa ko. Uy. Eh, kurang dahil kung sinabi yung slap man sa mga isang mga nga di ba kung nagsunto Basta ano nangyari sa iyo kung magpala ba ako sa iyo. Wow, din. Pinuno mo. Halaba mo ini. wala ba yun Kaya nung giras ka na din. dahil man ako manager Kuya nga, muna ako dito. 1 month ko pa lang. ito nga Kuya, Ben. Kuya. ano grabe mag-ini dahil kung man yan tunay Kuya. Ito, Ben. slap mo mo sa Kumain sa iyo. Magtawad ka sa yan. Hindi ko pa rin din. Tawad sa kuya. Bagi ko ba kayo na gusto na tapos bilang ang nasa may puro ang pangis mo.
Tapos lang, may nasa kitsina. Yung, sabi sa'yo, black up, black up. Ako na natin na sa dahil nakasama. Ano mga lakas? Dahil dito dati, magabaw niya. Ang basta. Basta, matry ka na. Ang magbasta ka. Siguro nakachat niya no. Mo makita ko ba? Kasi hindi kalbo na basta. O kalbo na ba? Bukas ako gusto mo siya. Mga ano na. Yung audio kayo yung bawasan lang yung module. Video. Also, dapat bawasan. Ulilit lang. I-ano mo lang ako yung sheet. Tapos, siyempre, alam mo naman yung basta. Tapos, kung haliron, huli, siyempre, nasa may video lang. Abot video lang. O tama, abot ng video. Tapos, huli, pa-explore mo rin. Huli, na-explore na siya. Dahil makita na ba dito sa nakasakal mo. Hindi tayo po. Sawan. Gano'n pala ba ini? Basta, kung baga sa kultura, then baga pa na sabi. Sa kultura sila pa. Then baga pa na. Hindi ko ito si basta. Ano, basta mag-explore. Short exam ka. Short. Bakit yun? Regular. Edgar. Hindi ka mo. Edgar talaga. Oo, ano ba? Hindi ka naman Short exam ka. Short. Ano ko? Hindi nga daw, bago, nagpagod siguro ako. Bakit ba galit siya mo, bro? Pinasutingan niya yun. Buwan sa mga nasasasot ka. What? Siya? Hello? May bibig mo. Kasi, on. Mapa-exam ka pa ko. Oh, may mga yan.
Uy, Ano ba? ang kulit ng mga may gamit ito. Kasi, wala yung mga balik. Wala sila. Yun ay yun po. Kaya, mga tingin pag mga lakad. Yung aking mag-tennis ay nagsasabi. Bakit ito na ako? Makagawin. Then, wow. Yeah. Esa malaki. Kung ano yan po, ay, kung sinusunod yan, bang, pag-uusap harap lang sila. Wala yung Ako hindi ko naman na just yan mo to speak na. Ay, babae. Okay.
Medyo di ba, minsan yung mga kapag ko bako lang, brown or small. Buti ko araw sa ako. Sabi, hindi ako pero gusto ko pala, dahil ako nagkabuha ka. Ay, straight baga ako. Kulit, addition ba na? Sabi, hindi lang pagbuha ka.
Yeah. I think this is the value. Yung sa bagay, nakasulat din yung value. Nakasulat ba niya lang?
Ano na nakatulong nila? Kuya, ba't si Alvin may hindi? Ano lang dito? Mawasan na dito sa mga tayo. Kawan.
May nagkakaroon dito na nagbawa, hindi na nila kinauna yung barya. Dito mo na lang ipasok. So, ganito. Diba, anak ko kung anong kuko nito? Diba, may pangalan. Oo, ganito si J2205 helmet. Meron yan dito. Kukunin mo ito. So, ito ito makakabit sa taas na ito. Pag nag-connect siya, pag nag-connect ko siya, ganito ang ito.
kay Kuya. Sila nag-connect din sa mga. Ayan ang kunendo yung makasarap. Tapos, IP. Nakikita mo yan dito. Bawat kami doon. Wala ko kuya mo. Dito ang kaya mo dito. Dito, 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 nakakuha. Ako na siya. Punta ka rin dito dito. Okay, gusto mo yung laki. Nalagay mo yung dito. At time. Diba nagulong na dito. 15 minutes mo lang dito. Pinay out here, ilagay na here. Sa dito. Pindutin mo doon yung time. Ay, hindi ko madagdag dito. Okay, balik. Pinda ko dito. Ano? What man ka mo? Yeah. Yeah. Hindi na rin, makakita. Dito mo na isa lang. Kung video mo ba na pinili kaya naging subscribe.
Hindi number one. Kunin na bagay sa kutya na ito ko siya iya. Yan eh.
Buti na siya mong yan. Ako, ay, oo. Dito pa sa Sa New Japan ba? Ano ba pa mo? Alam mo ano dapat ang may help sa'yo. So, digdig no. Oo, yan. Maasok ko. Ayun mo ako. Ayun po, digdig. Dig haircut naman. Ay, dig ano. Ang hirap magpagay. Puro pinupuno. Kasi naman, isang kong goto. Straight po. Straight. Oo. Tulog ka rin. Tubig mo sa daan. Tubig na. Magulo ito. Nag-i-email.
Ano pagkaon? Ha? Iyon na lang. Hindi, makaluto na yung buong.
Say,
Mapulis kita mga nano kita. Ano ba? Kaya yung balay mo na ba? Hindi pa kayo pinabangon. Ano yung baso? Ito, yung baso. Ikaw ni Olivia eh. Ayos na cheater pa. Pangkailangan mo na ba? Hindi ka naman po? Pero kung pag sila pa na, yung staff ako. Isa ka lang ba? Kapilang, ito na sila. Kapilang. Ah! Ito, Giver, Oo, yan o. Pwede mag-skin eh. Kariswako. Mga yung ano ba? Ano ba yung kasi sa... Nakahuli mo na din. Hindi naman sa kanilin.
Ayun, Benny. Ganun mo right, eh. Parang tigtas mo siyang pita. Pero ako sinunod. Ganun Kasi siya. na, ulog na pala. Hindi na ilaw. Ben, Oy, tama nga na kayo. Tinalagod ko yung snake. Kaya ako na pagpapagawa ko. wala din ako sa TV. Kapit na. Wala Wala, sige sa may ano, TV. Paro, okay. Rindona, Rindona, Bulldog, Albalto. Baboy pangalit yan, madali na nga yung maganda. Ano madali yung ano na po ito? Ayun. Hindi pa ulit yung mag-iipat na ako. Ay, ito na. Ipagpag ko. Ba't ba? Oo. Matay, pangalit ng bala. Sa loob. Ay, eh. Sa loob, kapatid ko. Pero napunta mo na sila. Pero napunta mo sa ginagano. May mapaka na yung bata. Wala yung boy ko rin ka na. Bayad na. Nagpapanta nga, yung pera ko pala sa Puno naman ko ng talaga ito. Ako na sila nagdungalan. Okay lang binayad niya to. Dahil Mali! dito na sa lakas na. O kung si Bilky na sa kasang tapos sa pagbabawas ko talagang pag-yun. Sabi niya baga, parang ka na siya nagaan, kaya din na. Hindi ko sa pala si Bilky. Naman, kaya kung sa ano ba? Yun! Kung pag-ibig mga Alam niya, ma'am. Kuya na ako, tama, wala ka ito. Papabito nga yun. Baka na, ano ko, 2,000. Tama, yung tabagtaw, may bibingin, siyempre ka nakatatawa. Ikaw magtao. Hindi ka na nakatatawa. Lagi ko lang ako. Tawag ko siya. Anak ko pa ng kain. Nagtatrabaho sa kong Ang dati niya ka dumarang. Kung nakapunaw sa Amerika. Di ba? Ano? Oo. Ben, si Bero. Wala. Yan. Eh, ako kaya dati. Kung nakapunaw sa Amerika. Ito pala ang kasi kang daga. Ano yun? Sa paano pa? Mga dinardalang dalang. Kasi rin ko na Pilipinas. Bawal yan. Dinardalang dalang. Nakulong. Ali sa Amerika. Kaya rin yan. Hindi lang mo. Kaya na lang. Mga 1,000 dalang. Kaya na naman. Pwede kang Kuya! Mga buko yun! Ano na yun? Mga
Pero may kalawat na Where's the back up? Saka yung nagbibigay. Dapat ano, duwa? Da! Yeah, sige, stop it. Ano sabi ni Marco? Kasi sabi ko dito, sabi ko nito. Ano lang mo? Buwa ka na. Yo, kagana yun. Ano naman sa Good po. Ito pa ko lang sila. Basta kami yun. Para mabasa lang yun. sila na daw kasi ang kaya pa nangyayari yung dagat. Oh, kami, dako lang kasi dito sa Pampanga. Bukod na Pampanga. Dati. Halo yun, ano pag ito. Nalagyan pa lang ng tubig.
Sabi na, ipupul na Yan na po. Ilaw na natin yan. Na-connect ko lang dito. Yun na lang. Ano daw? Hindi ko lang. Okay. Okay. Masakit ang bata. bago na naman ako kagalan. Ben, tapos na ayun ka na lang. Ayun ka magalan. Ayun ako. Ano ka rin?
sabatan, susuwain ko lang. Sabatan, nagpapabay ko po. Papalit sila nga yun. Kaya pala ako. Meron pa nga rin o. Bakit step pa dito mga dito? Ginadan mo ako. Ano, talaga sa ikatawa. Uy, nanay ko. Makakakita ka. Ikatawa ka na ikita. Sabi ka kasi. Tapos ko lang ito dyan. Uy.
Sampayan na muna sa mga Yun ang dapat sinasabi. Bagay, yan ito. Kaya, ate mama. tapos tayo kapag-tao.
Kaya. Sige ba, Dren? Dapat ko talagang sinampay yung mga taas. Kaya. Ha? Ako dyan muna. Kaya man ako matapang. Ako dyan muna sinunod. Sabi niya, hindi siya pwede. Wala na. Wala na sinunod. Kung walang bantay, Hindi, nasa na. hindi, nasa ako guys. Sabi ni mama, hindi mas ko yun. Mama, nakasampay sa
Hindi na ako na-receive.
Two. Tama na po kasi sa mga yun. Mga princess. Princess. Amin kasi, yung operation yung hindi. Ha? Kaya hindi. Ano kaya niya, makakita ng tayo. Hindi ko pa pwede magpunya. Hindi ko ba pwede. Hindi ko lang ito. May problema na ito. Yung mga sabi dito. Isang po ko nga mula. Bukas yan sa daan. Pagkarado, lumangkasa natin ang pabakal. Subo ka na sana. No, they didn't do this. No! Ay, dami na yung device skills. Tagal na naman. Oh! Are you playing to Paro? Kaya hindi ako dumala pang bayaran. Asa nga siya? Two. Uy, pansin. Oo, hindi ko na kumakayo. Please go on.
20 nangyari yung kuya. English na kami. Ayun, tumakbo, ayun. Ahon, ayan ako.
Pero kung laminate, yeah, yeah, yun yung nag-laminate niya.
Dragon tayo. Anong sabi na ito? Dahil mo kinukutuman. Tempo pa. Ang tawag ito eh. Diyan ah. Napaalam mo na laro ah.
Ay, tingin niya ba tingin? Kuya!
Ano gipon mo kaya? Then ang makarigo. Tagal na siya mga buti. Minsan po pa rin. Naroon na kita. Jay, mga pagdong na Jay. Agad na piso.
Mama, dahil ka nagagana sa wifi? Ulog naman. May pasin ka ba naman? Dali ka makulog naman. Yan mo pinakalangaw. Kamu beda lagi mas, ini macam nak bakso kan? Kaya ako kailangan Yan, yan. sobrang mahanap na sila kung bakit yung video. Mga kalibit. Yan. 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 Yan, nag-close. Ano man yan namin?
So, buwan ka ng puso. Hindi mo palang kanina Dora, yung bibigyan mo nga, hindi ko pa ka. Bawal na ka na aling ka, makuha ka naman trabaho. Mga nawa, trabaho ngayon pa mo. Hindi ko ba ito mo? Hindi rin yung pwede. Tulog pa ba na rin ba? Relax, ano mo? Hello. Kung mo sa dangay pa din. Sabi, hindi pa ako.
Ikaw, makapabakal pa, tapos makapag-Facebook. Hindi ko daw matulog. Pero million na. Million K. Tapos, Facebook. Nag-iero. Kaya nga yun eh. Doon, ito pa ako ng mga model. Kaya dipugulan tayo. Ano na yun? Ay. Search ko. Ang ganda sa video. Dapat ko yun. What for sale lang? Eh, kasi ito ko lang. Backup na.
doon. Ito na ganito sa lalaki kaputi. Ito nabubal niya. Ayun si mama. Saan yan nilalagay? Sa libro. Ibig nila. Ano ba natin po? Okay, ito na natin. Yun na yung Para. Sa kabakal na 11. Wala po rin. Ito rin po. Welcome sa mga upo. Ito para natin po. Sabi ka pa natin po mo. Ako yan yan ang Wilme 51. Dia. Bibili ka wifi, iwan mo. Maliwanag na rin. Ginagawa ka mo, boy. Ito, Iwari, pakita ko na yun. Ito, gamitin mo yung libro ni Mama. Sira, yun yung sira. Pakita yung dalawa. Sira. Then, huwag yung inuuran. Ha? Huwag yung inuuran. Iyo, pop. Pag dumaan ka sa tindahan ng gabi, sa tindahan. Pero may sa tindahan, yan ako, dumang ka sa pakaan.
kundi, lumang ka sa authorized sa tindahan. O kaya kaya pinakanta ko na follower. Kaya, kundi sa Lazada mo ka. May Shopee yan. Hindi ko, may tindahan mo na. Hindi ka na lang magbukas. Tindahan. Ano yan po? Hindi nila. Bakit ang motor po ko yung ano? Yung pangawag nito. Tinanggal mo lang yan. Tinanggalin mo lang muna. Para kanina magpupulong. Anong oras mo sarado? Lumubin eh. Nabaan eh. Ilan pa yun? Nabaan eh. Ay, gusto ko cellphone niya. Di ba? Okay, so dito. Tawag mo kung paano, yung puton ba ka? Kung mainit. Tawag mo kung paano, puton ba ka? Okay? Okay. Pinatuwa mo yung gagawin mo pinag-mo.
ako ulit. May mga ulog ko. Happy mo. May wala yung tayo. Hindi ko lagi. Halimbawa, ito yung gusto mo nito. So, pangalan. Hindi mo kung walang pangalan. Hanapin mo lang ito nito. So, for TV. Dapat, hindi ka magpapalito nito. Ito yung pag wala mo ang saan, pag wala sa mga wala, nakalap yung saan. Wala na kasi sila. May wala pa. Hindi ka magawin sa ito. Nakalagay yan ang lapit. Dito sa mga lapit. Kasi nagkalit sa may dito. Kasi ang mura. Kaya naman halimbawa. Tapos ito marami itong desktop laptop na may zero. Meron din zero kami. Kaya 1 hour. Pag 1 hour, zero magigay na tayo. Dito may 1 hour. Dito mo yung kantaan. Mga araw naman yan. Nakulay ko yun. Dapat yung cellphone nito, nakakunik sa mga Wi-Fi. Hindi nakakunik, hindi mo nakikiman nito. Ganito, pwede ka na. Tama na, nagtitip ko sa bago. Kapag magkano dyan rin, ang mga magkita mo yung mga ditip pa na, yung takuton. Pwede na po dito, kaya pakalit. Sawan.
lang eh. Tapos ito kakain ko. Good morning. Oh. Sulat mo ba kami na sa lubat to rin. Ha? Lubat din. Pakitel sabi. Lord, ito po.
Yan mo lang sa laminated film pa na maliit. Bali na kita. Ano oras ba ako? Ang comply na kita. Ano pa naman ang tuwang ka?
That Mitsubishi ka. Kumakain ka po tayo sa video. Pero pwede mo din. May ganito ka ba?
Yun. Sa panglamin ng
Hindi ka pa nagpumunta? Uy! Ginto! Sino nito? Siguro, may kumasama ko. Diba? Gusto mo ka na. Parang gusto mo, saan mo po? Ano siya? Ano ba pala sila? Ano ba yan? Ano talaga ginagawa mo? Ano ba yan? Ano ba? Inaway ka na. Hindi, nagkaroon ng mga butana. Pwede mo siya nakalapit dyan. Tapos kalapit na digdiyo. Yan, kita ka. Profit sa na. Profit. Bye. Ako yung napili makuha yung pagkakas. Diyan sa may TV mo na, diyan.
Ano yung pansin na tinawag? Kasi, wow. Baba na po ba? Dapat. Okay. Good. Matatong sa rin balik, hindi yung balik na naging sa isang kapatid. Marami ka mong sa mo. Ingat sa kahit ba na kung hindi mo laban. Dapat nito. Diba? Para pandok na yun. Besa na naman tao. Diba? Hey! Wala, good. Global.
Oh, yan ang kita lang. Yan ba rin? Siyempre,
No, yo tampoco.
Go! Oh, pero basta malaki pero yeah, yun pala pala. Kaya,
gamit.
balik mo nga yun. Pero, ano kung ay, kaya bilmongan. Wala pa kang ano kung ano yung maribubong. Iba daw ko din. Pwede mag-ita daw ko parte. Ano ka na mag-ilo? Mati ko po, ano ba ito ka daw? Ang lapa, may pasok. Kapasan mo pa. Tubig ito ko ang may gano'n. Mapataw ng pasok. Kailangan mo pa siya. Tubig ko. Ako naman ako naman. Tapos pag pinaputan mo, take away pa, tapos may takla na kailangan ng tubig. Sinugasan ko manuto. Bago daw ang one paper. Mga baka, inano ko ba ako kasi nakalit sa tubig. May book mo na kaya ito. Sige sa ika na magbantay. Kamaduan si Kuya. Ano yan? Dali ka please. Katod na. Kaya. Ako ka na. Pagkatawag sa lipan. Ay, ko na. Tawag mo dito.
Mamaya akong checklist siya ng pagkaka. Ha? Sali na. Di ba? Eh, magkakarot na tayo. Ang kudo man lang. Mainit pa siya. Wala ka na basta. Idetyo. Dito ka anak, dito ko po. Ito na ito, letter. Eh, idetyo mo ba na ano kaya na yung meron ko kami doon Ini ano wala ka dati. Lalo kaya ito na wala kami. Bakit yan? Sa iyo, Siya iyan. huli. Siya na iyan niya. Payag na siya. Dati ba tamaon? Baka Hindi man ko. pero dahil man ka na nagbubuhat, nadaan sa exercise na ano, matalaga. Kung ba man ang buhat mo mga sarili mo. Tayong pamumula. Sinabi yan yung pasok. Naglaro natin lang. Grabe ka, makasabi ko ito din. Dati, ngunyan baga, okay naman. Ay, hindi ako. Nakatulong din ako. Oo, ano, basta ikaw na ba? Puta, ang gano'n ko Digdi, ano. Tingin na mo. Day, naghugusto pa na ako. Magdaan na niya ako sa kamay. Naghugas ako. Taki na ako. Sumakahuli. Kaya rin, hindi ako. Segment charity. Gusto drink ko. Okay, kamakay sila lang. Ito senda, idol. Ikaw makangyari ito. Dahil pangamit ko. Eh, sila yung pinakamakano. So, yan ako ba ito? Malay pa si Drake. Grabe. Ang palaya. I'm sad. I'm sad. Iyan ako. Hindi ko. Kailan mo mga natin? Kuya ko. Kuya ko. Hindi.
Oo, nila. Parang Johnny, ito mga. Ano pa sa libre na siya mga Mabilis ko kagagay. Sige. Ayun. Ano ka yung mga pagdalili? Jackson. Mambusebe. Ang mabibig ang pagkakala. Siya, ano ito ko yung maisi, so, hindi mo makinig ka. Ay, pala yung muli, pinapasok tapos ako sa pinapapa. Darap ko sa mga Yeah.
Ha? Ikaw dito. Ako sa mga mag-ibig dito. Talagang yun ang tuloy ng kiran sa kaya din yun, tingnan mo kayo yun. Pangalo na lang. Setting. Isawa ate. Bilang ka-repair. Yes, fine. Ayun ang susuratan mo ka. Okay. Naduwag ba ng Godwin sa mall? Hindi ba nakaduwag? Puta ko yun, yayaw na ba sa akin sa puro. May kama sa train. Yung bata ko. Nagayanta ka na mga bentang doon. Kapansin kayo, babos! Easy. Lapon ka pa. Ito mo na ko dito sa Lapon mo. Lapon mo. Pa. Yung mga ayan, no, nice. So, kapag sabi, go. Di man matapos ba? Ikaw po, iyo, kaya. Wala ko, kinukuha na, sabi, Bakawa ka dyan, mga tao, mga 2020. Wait, madam? Araw. Anong sinang? Kemeto, eh. Ha. Kemeto. Hindi mo na ko na.
si Kabistro nga yun. Iya, para din. Ay, ba? Yan, ano? Ano? Ay, see. Parang dito muna sa mga ito. Getting. Tapos din. Get. Ay. Sinetoy. You. Balik ko dito. Tublay. Ay, mo na ito. Kaya ganyan tawag. Pero gabi ka rin yun. Tomato. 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 Moving store. Tomato. Tomato.
Yes, bro.
tao. Puta talaga nga. Gulo-gulo. Ayos ka. Kailan ka tao? Ay, kaya. Ay, medyo ayaw. Tuloy. Cheater talaga nga di po ito. Ubus na nga di po. Ano po sila nga? 1,000 na ito. Kasi, boy, yun ito boy. Ay boy. Boy, puta boy. Layo, tarungin. Wala na labing Jay. Jay. Wala no. Sinuntok ko sa seryoso, panalo. Ay, dito ka nga, dito ka.
Naka-place pa ba o? Ay, ang gawa na. Bagal. Bagal. May yero sa aga? Ay, lalo ka tabi. Dito. Sabay lang naman. O yan ka, boy. Ikaw daw? Ay, Dan, Sa aga? may pera. 35? 35. Sige. Ano yun? 35 na sige din. Saan ka ba kasi ano? Walang kasi ano? 35. Hello? Bakit? Turun ko. Alam mo, yung iisip ko na, yung ano, couple ka. Ani. Alam ko to. Gagawin ko na yung sino kaya kayo. Gagawin ko na yung Ay, Jano!
Uy, iyan na muna, Gundin! Wait, ang slow. Slow pala. Slow. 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 Makulog ba na kasi Sila, paano magpaga? pag nakagalaw ko, pag nakada ko, may sabihin na nagagalaw. Ako sa mga panapalo. Bakla monitor. Ay, pa na. Nakuha ko ng video. Okay. Hindi na, ginagawa. Ay, ah. Ay, buti mo rin kung naman dito. Bakit ko ba po? Bakit ko ba po? Number one. Number one. Mataganda mo may Patrick. Wala ka din ko baga ko tayo. Yan na sa tikap. Vincent, talaga ko. Wala ka din. Makaya ko na sa to. Ano yun? Oh, hero. Hero. Sino mo lang lahat? Ya, ayo tuh. Iya, kira tuh cici. Kira madali din na ano ko. Ay, ikaw. Kira madali. Kira mo. Balikan. Talaga. Uy, yun eh. Hello. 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 Porpak nito ko na. Dito. Hello. Kuya ko ano dito. Ako. Bobo ka boy. Ako ka pala din. Doon na si Batas.
Uy! Talaga sa naka-hydrate pa. Dapat bawal mo ka mag-hydrate. So, pagkayo. Ito. Ay, di po ka talaga nga. Wah, ang favorite dyan na. Yung siya po. Nakalawa ko naman. Hindi mo yun yun din. Hindi mo yun yun. Masarap ka mo tumuso. Sampa. Sino ba eh? Yan, kat. Kat. Eh, yung Balidew. Ulit na boy. Wala, ako na supply. Ito, daro po. Ay, nakapangan. Nakapangan ba? Ayan nga, yan ka? Alright. Eh. Bye-bye. Ano ba yung game? Kangay, bakit sa kangay? Talaga. Ito ang binigay ko. Ah, Neve. Bigla po. Gusto na po ano. Dapat
So, yun lang ang ginawa. At kada po, oh, dali mo, tamali mo yun. Dali mo. Dali mo. Dali mo. Ini ba? Tapos natin do. Para ko yung buhay dito na ko. Do lang. Sayang. Ito niya ba sayang? Sayang. At sa yun na sa portrait. Diba? Baka mag-iswap. Part. Balik ko sa dito. Bigas tingay, bumabalik sa dito. Iyawan ng kampay, tagay, napako. Ano ka mabalik? Dapat yung break na iba na sa part. Ikaw nagpapadik grubuan kita. Ikaw nagpapadik para kay break. Ano kay break? Pero nagbuburan kita. Sala kaya kita sa ano? Kalatan. Ini di ba no? Yun ako magbangida. Banggida mo dyan at tawag sa musarong. Na! Tamapan nga mga balik. Basta pa kanya ako balik mo lang ali. Basta man yan ako makautinayo. May papako sa inyo. Basta na ako. May papanganak sa inyo. Sabi na. Hindi na rin di. Hindi na rin di. Ay, ako ka manangaray pa. Yung mungkab ko ka manangaray. Baka sa pag-grip ko. Dua-dua kamot lang. Hindi tayo magkawat. Hindi naman alam sila magkawat. Ang natin yung nakmaulit. Hindi ka mo naman yung sabay na siya. Wala ka magkawat kayo na sa kuyong ganda siya. Makulong ba yung magkawat sa mga sipon. Doon. Doon naman. Doon ka din. Kumbaga, ikaw na natulog. Uy! Ganda ni Bete, yung mga saklat. Babae ito po. Diyan pa pa yung mga ito po. Mga kaya pala. Diyan. Pinayin ko na. Nais, diferent siya. Puro kinaya, di ka. Yaga. Puro para ilo. Ano ngayon. Gusto mo naman gamo? Hey! Ayos ka? Libong ayos ka? Nata ko. Dapat na bilog. Diligan. Wala.
Oops! Wow! Ginawa ni Lee. Good, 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 good. Oh! Gana? So, talaga. Isa na talaga. Una, sa baba. Uy, may kilit mo! Galing na lamang. Hey, bro. Yes, sinagsin ko na sa kuya. Ano ba na sa kuya? Yes, ito sa kuya. Okay, ito ba galit ha? Ganun ba yung sinasabi ko? Kasi hindi na sa akin. Wala, hindi ako nagpipili. Sa makayot, may dinom sa luwas. Ako man ako ang tama. Ako man ako ang tama. Pwede pa na yun sabi. Sinid ka nga ito, kuya. Ano? Ganun din yun. Ano? Ano sa business? Saan? Ano na ito? Pinapili. Ano yan, ingayot ka. Right ka, no? Ano ko tapos ingayot? Sabi ko sa'yo, sabi ko sa'yo. Oh, pakakal ng ingayot ka. Sasabihin na sa kuya. Lahat, basta, Si ano nga, eh. lahat natin siguro. Sabi na kayo. Baka kumakulang kung ayos ka. Sabi na sa kuya. Ilum-luman. Ilum-luman ba kung paano? Kapag ako sa dyan. Kapag harap, kung bababa, kailan ka? Ako. Wala, tarang ko na. Ano?
Lupain nyo na sampang. Hindi mo kinurja. Ano, nag-upa nga yung dampo ng pamahay. Nakurja. Ito. Ano mo kaya? Bayan mo. Ano ka daw ako? Naputol ka nga, business na rin kami. Naputol ka nga, Kaya pag-ilo mo na din. Ay, iyo din. Pag sa gitara nga ngayon. Gitara mo! Kasi, pagsuble. Oo. Ay, ikaw pala. Dahil mo? siguro dapat ikaw na siya na nagpasubli. Hindi. Ito nga yung sarap ko yun. Gitara, di ba? Ay. Gitara, birthday. Ay, naku ba? Kaya kayo mo. Kain na naman. Kain na naman. Ha? Patrick sa... Ano? Cut na. Grabe naman itong buwan. Yahoo! Ano ba? Anong nilawin ko tayo? Dito sa lao. Ay, na. Parang legit pa yung nakalit ko. Legit pa yung nakalit sa bubuhay. Ano nga rin ba? Punta ka lang sa pahay, bubungalit ka. Legit pa yung diabetic. Ano? Medical yan. Ay, dalaw. Dalaw yan. Guys. Oraw na may liliwan. Ganon. Tao na nga si sige nga dito kumain. Yan. Ikaw ang nakuha. Kaya para doon. Tama. Okay. Ade. Ano ba? Ito mo na din. Pagtawag na sa pag-uling pa, banda ka. Paguling na! Ito mo pala din. Tinanggap mo ka na ito. Ano naman na ito? Wala ka sa buhay mo, lalaki ka mag-atin pala ka sa ito na sa bagay ka lang. Okay, wag yung sapat yan. Okay. Ay, gentleman, gentleman. Gentleman, gentleman. Mama, say ka ba? Say ka rin ka rin na. Yan ka pa nag-grenade yan. Isang bagay lang sa dali. Uy! Gusto mo pa? Mami, nakakasal ko ina. Naisip nga din. Alis ka ina. Okay, so ako naman. Huwag lang mo din mo, Iti. Naman, para yun, talaga. Abo ka, pag ang ano mo na, ito mo kupagana.
Kapatid mo kita ka. Uy! Kapatid mo kita. Anak lang po. Ano yun? Nagbayad ang pula. Pag makatitig na ako, Ano yan na? Nagbayad na. kuya, pag nakatitig ka na ako, Papansin. low, tigyan. Low. Nagutan na. Bayad ang pula na. Bro, nagdito po ulit ako. Tatambal, hindi ko nailig sa mga. Ayun, ka na yun. Yo, yo, kasbab sa ako. Ayun na, tama na. Tama na, tama na. Tama na. Tama na yung... Oh! Makalam ko na. Pero wala na yung kuha. Sabayan pa, wala na yung kuha. Ika kahit pwede na ako naman. One, five. Kaya nadarag na ko na. Eh, wala. Ito so. Kailangan ko na itong pagbuha na yun. Titigtigan. Naabutan lang anak ko. Gulong ang palto. Ako na lang yung video sa ito. Ayos. Pwede okay. Tatawag na lang. Dapat, isang taka na. Ano dapat na ka ngayon? Puta pa muna mga ngayon ka. Wala ka lang. Ito mo na ba? Ibig na ito. Stay. Ano na talaga? Ay, nasa luto. Luwas. Pa. Ay. Gusto mo na tayo? Ay, ha?
Parang sino. Parang sino na lang. Basta ako din. Wow. Sino? Okay. What's my Ang pinaano ba ito sa kanti? Tapos na, madalawa, okay na. Hindi na ba yun? Hindi na nakita-kita ko po yun. Kami lang. Uy! Kaya mo pala ako dyan. Eh, ilo ko niya. Hindi ko naman sanay mo kayo. Sino? Ikaw ko na kay Big Swing. Sinaw ko na kay Big Swing. Sinaw mo. Sinaw ko na. Sinaw mo sa pagkakita. Uy! Lemon, di Papa, sinaw mga Huwag ko lang ako trip. Kaya daw ko nagsasabi mo. Kaya, Ito nga, trip ko, trip ko, sinalo mo. Ang daw kasi may mga pag-bumbay. ito ang deliver. Hindi makuha. Nagdito ko kay Mia. Baka daw, secret. Hindi, nadala niya lang. Pag-iawin siya, secret niya. Ikaw, ayun ko na. Wala, sinip ko sa iyo. Ito nga, secret ko. Yung gitnaan. Hindi, ito lang. Ito. Ito sa'yo. Asking siya raw. Hindi sila yung kapag niya kapag naila. Bukman magkakaroon. Hindi mo pa doon sila. Ako na mapayag. Ayun ka, nag-out na rin. Diba? Sabay man, bawal pa kaya po. Ay, sorry. Water, water. Uy!
tawag ka. Kasi ba kasi subok ka mo yan dyan na nagagad ka sa kahoy. Sinayop ka. Pero yung magaling ko. Ako. Iba ka dyan, sinayop ka. Kung saan na, kung na ako. Dahil naso ulit ko dati ngayon, kasi nung pinag-try na kaso bago naman. Ginagawa ka pa siya. Yun ako na.
Pilot yung boy. Pilot. Wala ko kung may pilot. Oo ba yun? Dato pag uuwi. Alam mo kung ba yung ano? Ayan. Ating ang boy. Pero makuha na to. Okay.
Kakunik ka na. Dahil kung pinututuan na. So, mawalok kita niya. Kasi ko rin ito na. Ano pa? Mali yung din na mag-plastic mo today. Kulit mo, kakulit mo, mag-plastic. Dito. Ayun, wala. Yung tinatawag transport niya, so, ano ito, tulog lang. Pagpalitan ito. Ibig din na pag-ibig na. Tay. Di ka na ba? Hindi man open time kung kailan na maubos mo. Sige na, open time na Open time lang na. po. Tay tawag. Kasi dapat yan.
Di ba?
Yung mga pinakaganda, number 4.
nakakaya na.
Kaya nakaw.
sila pa. Yan, tapos doon sa 20 days.
Ayan. Ikaw ako nakabakan na tulugan. Araw mo na kayo. Tulugan ko ito. Problema ito. Tulugan. Ano yung naman kayo ito? Repair. Dahil mga natira, pag kunyan, mabalik-balik mo sa ang ibag-minit yan. Pero mabalik mo sa nagpabumakal sa iba do, kaya bakal mo sa balik. Ano yun?
Salamat. Nag-type ka ba natin?
Natunaw mo yung ano to. Yeah, sige na. Taas ka na? Nakarusi. Nakarusi, 14. Palitan mo daw yung numero. 20. Nakalakas ka ba? Hindi na nga. Hindi na. Ayun na. Saan ka ba? Parang. Sa kanya na. Ano na?
Ay, mo. Oo. Ayun na, ay, pag-iwan ko para kay nasa sofa. Sasabihin mo pala. Ako yun dati, di ba mga dati? Masali ka ba? Uli na. Tama na. Okay, so what? Okay, lang po, please. Yung ano, pira, hindi ka na simple.
mangga, pika. Di ba, di ka makapagal na. Diba? Ano yung kang ibalik? Wala ka nakabalik. Magpasao. Ano pa nga nito? Ha? Lutin na 255. Ano ito? 55 sa bala. Okay, nasa 50. Ay, wala naman ang gagawin. Ay, Then yung pagdaro system mo. Bukoy. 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 Diyan yung ate. Mabili ka mo yung pagkain. Okay,
Wala yan. Yes. Nakalog ba kayo sa luwa? Ako. May nireklamo kung sinakal ko sa Lazada. Pero kung kaya, yun na yun ko. Charger ka mo. Mag-ilibira, sabi niyo, kung ako sa nakulo. Lord, may kumakal ba? Araw kayo sa nakula. Nireklamo ko. Tapos. Ang proseso pala, galat mo na Lazada na mag-reply ko seller. Tapos, may kalaan, mga tulungan ka. Pag may nag-reply sa seller, balik sa yung kwarta. Delete ko kung sa ko. So, item niya, out sa Korea. Diamond. Ano kaya? Pag yung food kami na pinadara, pag ginara mo dyan sa DEC, Diamond yan ang gato. Dapat may code. Pag ipabalik pa na kong item, may iset na code. Parang may code ba gagaro? QR. Ipa-print to the tao ko doon makita. Diamond na Korea, 59. Pero binalik sa sporta. Kaya kami na rin. Yung pinalit na 169 partida. Ano baga ano? So, kung partida mo ang mga kantilidad, mga isikane, page ka na, so, pang nangyari ko ka dyan, page ko niya na, ito, 1.5. Oo. Ganyan na ito na balik. Hindi niya ako pinalik siya. Pagkatan yung mati yung nasa pagod tapos. Ang bigano niya kung so mga kapatid ba niya to? May one take one, may kinig at sabi na magayon na siya. Ngayon, tapos ang pinuksan ba ka? So, nakastik ka, tapos direct lang mo. Sa app nga, ano ko yung process sa app. Ang style ko din, ako may nakasirik naman sa seller. Doon ako mareklamo sa Lazada. Rekomend ka, ano, sa Sa app,
Saan ka man, teka mo duman teka man niya pa sino. Hindi po kami kulungan mga to. Teka man, may proseso pa, duman sa update mo. Ikaw duman, pag-click mo, return item. May nakakag ba duman? Pag duman ka sa kasada, mga payo, wala ka lamang duman. Ulo ko po, sipa sa yung tapos dali yung ipasas ka na yung ano ito, hapon to, sino ang nga. Pagbukas sa, no, lagi ko ita na. Kaya, duman sa pag nag-call ka sa Lazada baga, bago mo buksan, picturean mo. Tapos makabuksan mo, picturean mo. Madali yun, sa pandula na budol, picturean mo. Tapos, pag so ay timarot ka ito na raot, kabang, mamamagay pa pag color o kaya sa desk. So, pindutan mo so, binareceive mo na baga, receive item na. Kapag binachat baga, na binayaran mo na receive item, may button duman na pwede mong pindutan, return item. Pag pinindot mo, sunod-sunod na ang dito. Picturean mo, mabin ka makakaki resource na tangyay na ulit mo. Picturean mo. Tapos alam ka binot naman. Sa kuya aldaw. Ang ibang seller, automatic, pag pinindot mo ang return, padala na to si code. Tapos sa code, i-print mo, itaw mo naman sa Ay, CSS. kaya ito Okay, itaw mo kulit, kasi may ako naguling na ito. Ngayon yan, yung akin ko, napulo na nainumin sa sin pa na ayaw. kuya. Kaya man ako nakabakal duman pa. Kaya, baka doon siyang pinakal sa desk. Sa desk. Tapos, pag kunyan, may ikot akong darudara, kinaw ko duman sa GC. Ikaw man tulog. Parang pag duman ka mag-euro, dahil man, may process ang duman. Kasi baga sa nag-deliver, doon nakamotor pa. Doon mo na lang i-process sa app. Kung may amulog, kung tuda ka talaga, dahil mo na sa pag-isip mo. Ako na yan, ako yan, nahilig ko. Ito, ako lang, nagabot sa dilog kung sa kahong. Ako dahil ko na, cancel ko na, dahil ko na mag-isip na. Alangan naman niya ako, sa picture na pula, i-deliver. Pero nasa na ko niya. Sabi ni, sinurder mo, arban ka na. Kami sa so, So, picture duman sa pagpabakal, cabinet. Kaya, makahiling ko pa sa naday, ko na madirisin. Kinagil ko na sa Ayan, ano ka sa gamit. Pag may talaga, alanganin, may na-receive ako dyan na dati kang makabagyo, baga nag-order akong $. Ayaw. So, dineliver, salit sa $. Ababa, so, pirahin niya, tapos alanganin, dahil man ito makapit. Ako dito sa sale, talagang yung niya, paano kaya sa proseso, maagi ako sa seller, nasa mo dito nangyari kaya ito. Nakuha ko kung makalaro dito maagi sa seller, dapat dito na sa Lazada. Pag-agi sa seller, makulito, nakikipagsungay talaga na tama dahil pinadara niya. Ano, dahil niya ako NPD sa 25 watts niya ako ang in-order ko ay 35 watts o 50 watts garito. So na pinasendin niya para 10 watts ito. Ako ba sa diyoton pati. Hanggang sa ako talagang mag-gunyan. Sinayadan mo. Dahil na-receive ko na. Na-receive ko na kang pagka-deliver sa ano malit ko nangyari sa pagka na-receive ko ito. Sa panabayanan ko. Pagkabukas ako, sa din talaga. Talaga ano. Inulit ko ito sa kunyan. Nagpadara mangyayari. Dahil ko araw ko siya nagpadara code na record. Kung sa seller o sa Lazada mismo. Nagreklamo ko sa Lazada. Pinaban ko nga nito. Pinaban? Oo, pinaban ko. Pinaban ito Then ito makabukas si tindahan. Yung tindahan niya, sa doon ito. Nakulo na sa'yo nakabakal. Alanganin ito solar panel niya. Kasi, pero nagkisuway talaga dyan na tama. Pero insip pa kita, magtagalog, pero magkaparo. Sa chat man sana, makauran mo siya. Nakuyan man ito, parang timana bago nakabalik sa kwarta. Ano yun? Ito nakisuway nga ni seller, kung di ko ta nakipagsuway ang seller. Ay, ito, lo. Oo, balik yan, balik. 3 days lang, balik na sa kwarta. Makapasiring nga sa Lazada wallet. Sa Shopee man, sa Shopee Pay. Pwede mo girari, bakal.
Hindi ko nga niya akong account sa Lazada, nagsarado. Dahil ko mawid sa kwarta. May pabakal, dito yan. Dahil pinangagi ko sa kanya. Dahil kung mabakal ka dahil verified pa. Dapat pala verified ka. Dapat nag-submit ka kay ID, gabot. Tapos so, address. Doon yan, nagamit ko. Dahil ano yan, ito, pinadara ka doon. Nag-chat ako sa customer service. Para call center. Binulog sa ano, sa ano yan, binyarin ka ganito sa ano, sa Luwilier. Doon ang kung pinasuporta. Garo 700 ganito. Wala ka, wag mag-ano. 700 ka nito. Garo doon item ito na binali. Tapos kanto ibabakal ko na. Hindi ko mabakal. Tapos kung verify. Tapos so, nagtitix ba yan na OTP? Nawala ko lang sa SIM card. Nawala ko sa SIM card. Sabi kang ano, customer service. Dahil naman yan, sir. I-close account mo na lang ini. Padala ko na lang yan para sa Villarica. Kaya may mga ano dyan, may mga paagi dyan na malutusan mo na. Tama ka sa 700, mawala. Nawala kayo sa SIM card ka ito. Kaya dahil mo mabakal. Kapag mabakal, ibabakal mo ito. Matik sa'yo mo. Nawala na. Pina-close account ko na sa ito. Tapos, sinin sa Luwilier. Kaya ko kaya pa dyan. May mga budol talaga dyan. Yan na. Itong mga sa'yo na dahil nag-reply, budol lang. Marinda na, kinadawang nila. Sala. Kasi itong sa kuya nangyari mo niya. Uy, hindi nag-reply, pero siguro lang nakaglasalan ko kwarta. Hindi man ang ibigay ako ang lasalo sa isang kwarta. Uy, ang bulan, ang bago makabot sa indara. Hindi nag-bayad siya na baga. Hindi nag-bayad ako ng bulan niya. Pag may nag-reply nga, nag-reklamo nga niya. Naka-hold yan. Sa Lazada paano, pag nagbabakal ka ba kaya item seller ka, tulong bulan mo bago makuha ang kwarta mo. Tulog ko na. Oo, tulong bulan. Pag primero ka pa sa ng open na seller, kaya pag mga seller ka sa Lazada, dapat may bundo kang kwarta. Ano yun? Ano yun? Pag primero kang seller, pero pag hanap ka ng seller, ano man lang, mga karong simana. Iya, may verification niya, pangalat ka mga reklamo pa ang tao. May mga reklamo na, ano, may mga reklamo na, halimbawa, Iwan baga sa Sutherland dati. Pwede mo na Lazada pa, hindi, may kwan pa. Ang kaurong dati sa mga seller. May panahon niya na yun sa pero din kahit Itong natawag ko na ito, kasi ito mahalayan sa, ako lagay po ito tao. Para talagang dito rin ito sa puro reklamo. Ano ito, customer service ito. So, ano pa ga, mga nagpapat ng mga hotel. So, mga ralo yan na naman, karoon naman sa nag-cafe. Ayun. Mga ralo yun. May naklase nga dapat duman. Mga ralo yan. Bandit. Mga professional na talaga yung pala. Nagkaralaw doon na, gano'n ng pa. Ano yung gano'n ng panawan? Mga taga-taba ko, ma'am? Oo nga, di ba? Ito, ano, kanya. Nakala ko niya na, kung karoon niya ako, trabaho sa ito, gano'n sa yung mali-mali ang trabaho. Arli na mo kaya? Tao lang. Pagkano yun na talaga. Tao lang. Mga tagat na ako niya tayo. Anong mali? Mali sa pagkatawad. Pero may kanta sa ulit. Dahil ko lang araw, kulit ko. Sa pagtrabaho dito, may kanta. Kami, ang kaya din nasa ko yung nangyaring bit ako. Pero kung mga katrabaho ko, gano'n ba? Mali. Baka may kitang coordinate sa pinto ako. Ang ano kaya yan, ang sa center, ang pag naglaw ka doon, pag-ibig sa, may mga kapot tayo nung pinapos na team leader. Ay, yung gano'n sa... At kung team leader na ito, ang responsibilidad kayo, ikaw,
Kaya pag may gibo kang kasalan, may manager naman pinangalan ko. Dahil ka makahulong ng manager, ikaw rin, supervisor. Kaya pag dinagay sa supervisor, lagi kang kameraw. May nangyari kasi sa kuya na ano ko, ipangan, kwarta. Ay nalipag-cancel pa lang. Cancel dapat. Hindi ka pala dapat magpara-cancel naman na mga booking pagka. Na itong mga listing na ito, nakapiktaran na ito pa nag-cancel. Para hindi sumubay. May sadili kang naraw. Alam nga, kinancel ko na, kung may nasabi ko siya, cancel. Alam ko, spirit ko na, bibi. Ano kaya, may nagluluwas na naman sa account nila na garo, kakaulang ka. Ito pala, pabayaan sa naman nito pala dito. Dahil na rin kayo ito pag nawawara man sa na pala nito, pag-alun. Double booking pa nito. Doon basis yung nila schedule na mabuk sa hotel sa Harong. Para kita na ba ito pada bakla. Hindi kaya daro ko lang na porta nag-aaral. At mga apila sa Harong, minsan mga maitan ng $, $1,000. Ang ilan sa nagdiban na ano? Ang walang nagpagkatira na na 6,000, $100. Eh kung ang apila $1,000, di magkano 50,000. Yan lang sa magdaw lang yan ang sila. Kung yun ang panong Harong, pero pagkakot niya, may swimming pool. May swimming pool normal sila mga karong semana. Kaya tulungan daw. Kaya kung sipin namin din. Iya, hindi mo pa. Kung yun ba ng araw? Ang tapos ay paano mga partilan, bilog na sila ba? Pero kadaglan, mga US ba sila? Australia, domestic na. Ito tayo mga ano mga sales ano. Wow! Wow, mga Bombay nga eh. Dahil man taro-taro mag-iring, dahil sa buta. Ikan din medyo. Eh, kang bawal ka magkanda, ulit-ulit mo sa'yo, bigyan alam niya, sabi, makisuway ka talaga, dahil mo siya na-isisihan, dahil ka baga, master cycle, sabi kang naman ni, customer service mo kaya, hindi ka ngayon magkawat dyan sa hurong nito. Dahil ka magpadaaw, sa customer service mo ngayon, pag may mga yan sa nasabutan, doon mo nga sa'yo, na talagang dahil mo siya nasabutan, kuya, customer service mo ngayon. Pare kung magkano ito, yung talagang dahil, kung isuway ka na, Manulog ka pa ka-dress. diba doon magkahirap doon, hindi nga ako dahil pagka nakakalaw sa araw. Dahil ko, maapos dahil mo, papataka. Mapalo sabi. Ano ito yan eh? Ito makulugan naman. Kuya, hindi ko na, nakahulog lang para, minsan pag nagbibilang, Gawa na pagkaalam kayo ito, sa domingo pa ako makamakal kayo, basta siguro yung pagkakalaan. siguro kayo sa tayo. Pagpakalam ko, sa malilipot, pag inakame, halimbawa ako, Tapos para sabi daw. sinat ko na, sabi niya, dahil ba dahil available na pagpabot pa lang na, makakadulin doon. Kaya domingo. Oo. Kaya bigay mo ko, di na ako na sa kuya. Oo, kaysa man ano, kao ng tulog. Oo, ito niya ko na sana, ilaw ko na Para sana. yung araw ko yung mga Kung pinangaralan mo pag dumang, Hindi ka kaya may mga na kapara para ikudugang pa ako nito. Ang daw sa mga tao. But king type, hindi they na nakatawag na rin. Hindi tama basa. Stroke ka. Dahil ako maganda ako sa diba? Tayo daw na. Ayaw na ka, taga-taga-draw. Kaya niya, bawal mo ba niya. Kasi ito, patay na. Kaya, binatay ito. So, bala ka niya. Luma na kaya, pati sa talaga. Tao naman kayo. Tao na. Ang iba kaya, anong nabulan, rock na. Oo. Yan na, masabi naman na.
Ano yung lang service ka na? Kung bakal mo ka, standard garo ito, 500. Barato, barato. Kung ano, 2020, ayan, na pala nga, tulong pa, unahan pala na, matulong, hindi na tuwa. Ang iba kaya, piglilimpian na ni Limpian Karday, mabakal na doon ang balo. Limpian man, mapakaray, mabalik na naman. Oo, mapatagisi sila pagbukas ka. Awara na pati si Susi, kan ma, ano naman, grinder lang ko naman ang kandado. Ano na, ano na, Grinder ko pag ang kandado dati, grinder ko na no. Lemon malagay yan, matagasaw. Kandado na. Grinder pag ang pigano ka. Tapos makagano na ka na doon. Baka ko dyan, nakalagyan pa na iba. So, dala ko pa sa kanila. Sabado na sa aga, wala daw na naman isang nakamo. Domingo, ano Sabado bagyahan mga nakamo? Ano, pagka talaga? Kapagan ka naman. Oo, pag may motor mo lang. Kapir, tulog yan. Mahal siya. Mahal siya. Mahal siya. Simple. Pati ako rin, ako matagay. Yan. Man, Talagang daw. Diba?
Ito sa kalawawala. Ayun lang mga gamit ni Andrew Solin, sir. Tawa. Tapos, nagkaparton. Wala yun sa baba. Doon din sa taas, hindi nakababa. Tapos yung sniper, nagbabaling, nakabawas. Nakakayo. Nagkawat na rin. Si Kuya, Len, ano mo rin? Kaya, nag-stop ka. Surprise lang po ba? Ano mas hindi ako dito? Uy!
lead assistant. Lead assistant. Hindi pa kaya rest na. Kaya, nag-isa ka duman. Ubus! Kukuloy ka na. Diba? Kukuloy. Tapos lang. Walang magwala dapat. Hirap yung ubus. Basta yun. Kailangan ko na. Siya, parang tekla siya pa. Pagkatap, Ulo. taas, taas. Wala mong pagalit na. Okay. Ang second ko nga. Tagtaan. Ano ba na pa? At sinusuwalo. Anong buwan? Kung ako to, pagkakabuko pa sa galing ko lang. Parang ito. Pero nga, tama, nakuha ko siya. Hirap mo sa bahay. Siya na. Uy, siya. Mama, ito, ulit na nasundin. Ang malapit din na.
siya katapos. Ako muli pala ka ba? Wala. May malalaga. Yung balik. Malalaga. Hoy! Dapat tayo siya. Okay. Oh! Napulo na. I am so cute. Isa tapos na ba? Para may buhay ka. Edit minute. Paagi! Dali mo si Kuya ano? Dali mo si Kuya.
Sige lang. Ako.
Kaya bisa. Kailan mo Oh! Cheating! Kailan ka rin ka? Susunod ka po. Ikaw, wala na lang mali. Tapi, sorry, sorry, sorry.
matupay. Sarado na pala. Kasi daw nagkakatapon doon. Hindi, nag-load naman. Ano pa kalit sa'yo? Yung mga lalo, yung dati. Yung para padyak, yung nagkakatapon. Outlas na what?
pa kayo ng umayo? Ibang sila kayo. Sinong kung kanang nila mamatalo? Kasi doon ang sabi ka sa doon. Ha? Yes, ako tayo mo. Sulo ka, bro. Studio. Isunod ko na ako lang. Ano ngayon?
say that that's me. Correct na. Yun na lang ako ba binili, ano? Kaya manalaw ka na? Oo, kaya manalaw. Laon ka na sa mag-cellphone.
Magkama yun. Alam po kung yung aso sa puta. Dalawa. Pili ko pwede mo na pagkain ko lang.
Ang dalawa. Oo, kamuwi yung tao.
Kabili na po po namin. Ay, ito lang, bili po po. Mawal po yung appeal. Okay. Ako magtanong dito kasi may ano po kami na. Yan ako, sa pinarap ko pinarap. Anong cellphone mo? Ano yan? Anong cellphone mo? Realme Realme 21Y. si ano, C21Y. 821? C21Y. 821. Wala. Hindi ko magkana yung ikunik mo na. Yun na nakakulit na yun. Ay, link daw kang kuya mo. So, ano ba ka? May number? Hindi ko mag-iipat na sa nakano na ano lang, mag-iipat ko yun. Hindi naman pa rin Hindi mo sana pagpinta-tuntok niya. So, ano ito? So, tumahulog na ba riyan? Direksyon na naganda po. Realme C21Y. Okay. Ito ngayon ang ano, oras. Yun natin.
Yun ah. Regular, yung may Nag-vlog na bibig. nag-love niya. Oo. Kailangan natin yan. Yun.
Alam mo yan, binili mo. Ay, ka ba nagbiling kape mo? May pawis ka mo. Nalita ka daw sa likod?
ate yan.